What is up, you guys? Welcome back to my channel. Sa ngayong araw. What is up, you guys? Welcome back to my channel. For today, ay celebrate natin si Jimin! Yay! So, birthday ngayon ni Park Jimin ng BTS. So, ngayon, mag-unboxing tayo ng birthday kit na na-order ko. Kasi nga, birthday ni Jimin. So, ano pa nga bang inaantay natin? Mag-unbox na tayo. Yan. So, ito yung unbox natin. So, na-order ko siya sa Shen online shop. So, ilalagay ko na lang yung link sa description kung gusto niyo pong maka-order. Okay? So, start na tayong mag-unboxing. Yan. So, mag-ingat po tayo sa paggamit ng gunting. A few moments later. Tada! Yan. So, tingnan natin kung ano yung laman ito. Two hours later. Tapos na. Ayan. So, ito yung laman ng birthday kit. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Ayan. So, isa-isayin natin ano ba yung mga laman nito. One hour later. Taran! Isa-isayin natin. So, ito yung ayan, picture ni Jimin. Ayan. Pogi, diba? Ayan. So, next is ayan. So, para saan ba to? Para ata sa cup to. Ayan. Ayan. Lalagay sa makeup. And nakalagay is Happy Jimin Day, 10/13/1995. Happy birthday! And then next is birthday poster. Maganda siya. Ayan, ang ganda. Shiny. Shining, shimmering, splendid. Park Jimin. And then yan, may picture niya. Tapos dito naman is 10/13/1995. Ayan. So, yung nakasulat dito, syempre yung pangalan niya. Park Jimin. Ayan. So, and then next is, ayan. Kiyo. Park Jimin. Ayan. Meron nakalagay dito sa likod. Ayan. Translate na lang natin. Ilagay natin dyan yung translation. And then, meron pang, ayan, dalawang ganito. Dalawa yan. Nakalagay. And then, meron ding picture. Yan, meron pang ibang mga picture. Yan. Si baby Park Jimin. Ayan, ang baby pa siya. Oh, pogi, diba? Yan. Meron din sa likod. Jimin Day. And then, ito pa. Yan. Ayan, picture niya. Buwan ng wika ata yan sa kanila. Charot. Ayan. Cute little mochi. Cutie little mochi. Ayan. And then, ayan. Ito may pa 2x2. Oh, cute. Cutie, cutie. Ayan. Cute-cute ni Chim Chim. Okay. Ito naman yung latest. Ayan. Heartthrob. Ayan, ano nakalagay? Be what you want to be, not what others want to see. Wow. Ayan. And then, para ma-focus. Vlogger. And then, dito naman nakalagay, happy 27th birthday. And then, ito na yung last. Ayan, photo card ulit. Kiyo! Little Chim Chim ulit sa likod. Yan.
So, that's it for today. Ayan, mabilisang vlog lang. Mabilisang vlog lang po ito. Yeah. So, dahil birthday ni Jimin, kakantahan natin siya at dapat may cake tayo para sa kanya. Wait lang. Yan. So, syempre meron tayong pa-cake kay Jimin. Wait lang Later. Ayan. So, yan yung pa-cake natin. Yan. Yung kandila galing Goldilocks. yung cake ay galing naman sa Pudgy Bar. This is not a paid advertisement, pero Pudgy Bar at Goldilocks. Bikini man. So, awit na tayo. Awit. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 지민 씨. 생일 축하합니다. Arte. Sige, blow na natin yung candle. Okay, mag-wish ka muna, Jimin. Mag-wish ka muna. Sige, ako na mag-wish para sa'yo. Yay! Happy birthday, Jimin! I hope na magkaroon ka pa ng mahaba pang buhay at syempre kasama namin na mga army. So, keep on shining and Park Jimin, you nice, keep going. So, that is all for today, guys. Very short lang tong vlog na to kasi para lang to celebration ng birthday ni Park Jimin. Okay? So, happy birthday, Park Jimin! Kung kayo po ay aking co-army, mag-subscribe po kayo sa aking channel para sa mga iba pang mga vlogs ko about sa BTS. And yung talagang main role ko dito sa YouTube ay gumawa ng mga video lesson para sa math. So, kung gusto niyo pong mapanood yung mga video lessons ko, visit niyo lang yung channel ko. Please subscribe to my channel and also click the notification bell so that you will be notified sa mga ganap ko patungkol sa BTS at sa mga tutorial lessons ko sa math. Bye-bye everybody. Stay safe and God bless you. Annyeong! Happy birthday, Jimin! Bye-bye!